Mawayanig galing sa kapo, nagbibisulang torpedo. Kumakalaban sa amin, nagbibisulang delikado. Pwede pa huwag nyo kaming itulad sa inyo, dahil hindi nyo kami kamay at hindi kami kayo. Mawayanig galing sa kapo, nagbibisulang torpedo. Kumakalaban sa amin, nagbibisulang delikado. Pwede pa huwag nyo kaming itulad sa inyo, dahil hindi nyo kami kamay at hindi kami kayo. Okay, sa kaliwa ko, galing pa ng Maluwod, Dagupan, Ribbon Public Army Rap Squad, magingay para kay Ronzi. Shout out po nga po pala sa 075 Dagupeños, Dalton Clan, tsaka kay John Brenner Kalimlim, kay Daniela, tsaka kay Josh, tsaka kay Brian, Aljun Panying, tsaka sa mga sumusuportahan, happy anniversary Campo. Kay Jerry Liu din pala. Ayun, happy anniversary Campo. Sa kanan ko naman, galing pa ng Mayumbo, Dagupan, Ribbon Public Army Rap Squad, magingay para kay Prospect. Ayan, napag-usapan nila na mauna na si Ronzi. Oh, si Ronzi. So, 90 second, DJ Chrissy 1, Speed Dash. Yeah! Palakpakan na muna Pampagana. Yeah! Salamat sa mga pumunta. Ito, friendly battle lang. Kasi nag-request na gusto niya ako makabattle. Prospect ka sa diba ikaw yung naghamon, yung pangarap mo kung makalaban natupad na ngayon. Ito na yung gusto mong mangyari mula panoon, pero pasensya na kung ngayong gabi ikaw mababaon. Sana pili mong larangan at iyong nakahiligan, kahit na ako'y dihado. Ikaw ay aking nilaban, na gusto ko lang iparating na wala akong kinakatakutan. Mapa-freestyle man, hindi kita atrasan. Sige ngayon mararanasan mong bagsik ng dragon, kaya pasensya kung ikaw ang napili ko na malamang, sapagkat sa pagbangon ko ako'y gutom na gutom. At salamat din dahil nalaglag ka sa kibatibong. Alam mo bang ikaw lang mabigat sa ating grupo? Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na lang dito, dahil wala kaming napapala sa linya mo. Pang bobo, wag ka dito sa kampo. Doon ka dapat sa rabatan ng mga bobo, dahil doon ka nababagayan ng tandaan mo. Kala mo ganito lang kadali, talunin ang isang katulad ko. Pues nagkakamali ka, kunya lang inaakala mo. Di ako basta-basta magpapatalo sa iyo. Tandaan mo, panis ka pa rin sa mga lyrics ko. At alam mo bang ikaw lang ang panggap na rapper dito. At tandaan mo ako ang muliin na napakang Dagupeño. Yo, unang 90 segundos para kay Prospect. Ngayon Ronzi, isang alam mo pa lamang, ay di ko alam ko lang na kung agad na makakapabitaw nga ng kakaibang salita. Alin tulad ito, soft game na parang minasag ng peso. Dito pa lamang ay dapat alam mo na kung ano ang kahantungan mo. Na baka kumilapon lang ng todo kapag tinagsakan kita na may kasama mong tagawag ng tono. Literal na parang pinaghalo mo, red bull at ang red horse. Ang pagbabalik mo rito ay mali-mali, wala sa timing, parang pelikulang wrong turn. Kaya ngayon patay kong dagang aking na corner. Panibagong eksperimento, panigurado may bangkay na naman akong sisili sa aking laboratorio. Pinangalanan ko na dead zone. At tandaan na may bigat at lalim. Kadabitan ko na mga baraga ng angkor ng selo. Bagkot ako si Papay na may higit at sapat na lakas para ipapaok ang mga billing goods na katulad mo rito. Gamit ko lamang ay simpleng dahon na pampalakas ng tama. Bago yung alcoholic hits na para pang herbal green cross. 100% kung details dito lang usapang social media to. Kasi alam ko, active tong kalabang ko pagdating sa usapang dito. May palapsong-lapsong pa ang kupan. Eh alam ko naman na bakla ka. Queen na mismo nagsabi sa akin dito. In this game, too much love will kill you. Kung tingin ko, alam ko nung last battle mo. If I were a boy, gusto mong gawin ito. At ito pa, yung talagang hindi ko inakakala. Sa sobrang lakas pa yung tama, naghahanap ka pa na hawakan sa batong pahiwatig. Kasi akala niya raw ay mampilyo. Luwag sugilyo, gusto'y matapang ni timpla para pulang kabayo. Kaya panigurado, kabisado, bunang buo yung bahay ko. Buong obstacle, alot, lalong-lalo na rin yung taglo. Big 3, yung talong patula at upo. Tanda ko kasi mga sinabi mo noon na ayaw mo ng higanting buko. Kasi hindi mo na yun kaya maisubo. Kaya ngayon udol, makinig ka sa iyong magjuto. Naiiba ka sa lahat, kaya ikaw ang panigurado. Unang makakatikim ng ating luto. Ingredients ko, pinakulo ang muriatik. Tapos sinaluan na binasang na bubok. Rubber boy pala to
ang kalaban ko, kaya iiwanan ko ng basang-basang tao ng isang dugo. Pangalawang 20 segundos ni Ronzi. Yeah! Shout out kay Sir Sofia. Yeah! Salamat sa mga pumunta. Round ko na, kaya mo pa ba ang prospect? Si prospect, di pa nakakatikim ng pek-pek. Isa kang virgin, isa kang mueng. Parang kang nagtama ng tarantula sa gunggang. Kasi no match to, laban na to. Sa pag-rap, hindi mo masabayan ng pagbayo. Kasi nga weak ka, talagang laus ka. Ako tuloy-tuloy pa rin kahit na mapaus na. Kaya ngayon natusta, lakas ay ubus na. Di ka mananalo kahit na ikay pumusta. Sa laban na tong bigyan na lang kita ng 20. Sabay saksak ng dala kong 29 para umagos ang dugo at ikaw ay matuluyan. Pagkatapos nito, ikaw sa nilang paglalamayan. Ikaw si prospect, makatang nagulapan ng dagupan. Yung kapag nagre-record, ang sarap pinapatukan. Kala ko malpit ka, pero kata-kata ka. Nung kay DK nag-record tayo, ikaw katawa-tawa. Aba putang ina, hindi ka na magbabago. Sa battle nga bugo, ay palagi kang ang talo. Tignan nyo parang lupot ang kanyang kawus. Nagtataka ako kung bakit kabattle ko bakit. Ngayon nasaksihan nyo ang bagsik ni Ronzi. Ang kabattle tong si Prospect na ako sobrang easy. Damn! Pangalawa, Walang riba. 90 segundos para kay Prospect. Play the fucking beat. Yo. Madali lang sa akin to. Itong si Rosie na walang sama na parang zero. This is not a good sign kasi balita ko, bali-bali ko ra yung ulo mo tapos tapos sabaw ka pa na parang cup noodle. Kaya ngayon nag-iwanan na kita rito yung dahil despite my poodle. Hindi ka tunay na rapper, isa ka lamang dakilang ang tribitang sismoso. Tapos kasi laki pala ng butas ng ilong mo yung dalawang ko sa Google. At pagkaakala ko isa kang mutant hero, nakakatakot sa cyberport kasi malakas yung support tawag mo, tawag ko ni Tuto. You're such a kind of an asshole loser. Dapat na pang GEC bata, General Patronage ka ng character. Ikaw si Muso, kontrabida unggoy sa Powerpuff Girl. O maaari gawin nating bida, si Boots, masunurin alaga ni Dora the Explorer. At Rosie, may naalala nga pala ako. Sinabi ng karagatan ng pogi mo. Sinabi ng kagubatan ng lakas ng kapil mo. Sinabi ng lahat-lahat. Kaya naniniwala na ako, sira ng kalikasan ng dahil sa'yo. Ito'y climate change, so sobrang layo ng mga lights mo. Wala kumukonek, kaya nag-out of range. Sa katapindot ko ba ng ipad, nag-lock na rin para sa'yo, pati ang screen. Kaya malamang alam mo na malabo na lahat para sa'yo. Delikado, magtago ka na tolorod. Marahil alam na ng dikok na nagtatayo ka ng jumper sa likod ng bahay nyo. Syempre, ito na. Round 3, 4 lines, 4 lines. Dugtungan. Mauna si Prospect kasi mauna ka 4 lines. Palakpakan na muna, Pampagana! Yeah, maraming salamat sa mga pumunta. Shout ulit sa Rosario Pagdabo Peños, Dalton Clan, Jerry Liu, Sir Ilocos, Sir Supreme. Yeah. Mauna ka. Mauna na raw ako, pero mauna pa siyang bumati. Wapo daw to, yung sabi ng kanyang nanay at tatay. Napauuko lang sila kasi naniniginig sila, tulog sila. Naniwala ka naman. Wak-wak ko yan ang tandaan mo. Kasi yung shoota mo ay kinandot ko. Tangina, masikim, ang sarap-sarap pa. Tangina, bakit yung chick sa'kin napunta? Sinungaling kong babon ko, may chicks daw ako. Sinungaling, wala pa akong chicks, nag-aaral ako ng toyo. May chicks ka, ipangit ka naman. Ang kapal ng iyong mukha, malikot ka, gamitin mo sabon yung hollow blocks. Hollow blocks, ang babae si babagambak. Ninagtaanda ko mo na lamang so andam. Pinalis ka na dyan, bobo ka na ba? Kaya kung ako sa'yo, isa kang alaman. Putangin na mo, alamat ka, ang tawag sa'yo kapangat. Umuwi ka na kasi papaluin ka na yung araw ng iyong tatay.
Hanggang dito na lang, patawa-tawa pa siya. Hindi ka ba nahihiya? Apat na nga lang ngipin mo sa harap. Dami mong sinasabi, tangina naman. Yung mukha mo parang palaman na parang pugsetya ang pangotre. Ngayong patay ka sa akin ngayong gabi. Mukha ko ay parang away tae. Ikaw naman yung tae. Yung korte, kasi nakasupong pa tinapon doon sa gate ng aming naamoy pa ng aso. Tangina mo. Tangina ko, tangina mo rin. Yung titi mo maliit na oten. Tangina naman kasi ako'y medyo nawawala. Pero huwag mag-alala kasi ngayon patay ka na. Sinungaling ko, hindi uti ng tao sa akin. Alam mo pa sa akin, malaki, parang bumbulisan. Tanongin mo pa yung nanay mo, natikman pa niya, sigurado. Tikman sigurado bobo to. Samantalang na chicks ko jowa mo. Tangina naman kasi pinagsabay ko nanay mo. Nasarapan sila sa malaki ng titi ko. Putang ina mo, isama mo na ang buong pamilya ko. Tawagin mo sila, tatakbuhan ko kayo. Ang lakas ng tama mo, hindi mo tawa-tawa pa. Mukha pa nang nilagaw, tinatawanan mo ng sarili mo. Panalo ka na. Ano, panalo na daw ako. Tatawanin ko pamilya ko, tanga teritoryo ko to. Yan ang tandaan mo, ako'y medyo nawawala. Kasi first time ko sumalang sa may beat. Ngayon panalo na. Sinungaling ko, teritoryo niya raw. Bakit Get pass mo ba yung mga kasama mo? Tangina, sinungaling ka, patawa-tawa ka ba? Huwag kang ganyan, nakakasira ka ng araw. Akala kong gabi na. Pinag-kickpass ko yung mga kasama ko. Kasi kay Sir Ron ay may respeto ako. Di ako katulad mo, isa kang istapa. Yung mga kasama mo, pinatalon mo pa nga. Ang kulit ng laban na yan, syempre. Judges, syempre, maraming salamat. Ang boto ng hurado, 4-1, para kay Ronzi. Thank you nga pala sa mga pumunta. Friendly battle lang po yun, manalo matalo, okay lang. Basta anniversary ng kampo. Thank you. Yo, what's up? Direct sa Star Family. Ang binoto ko, round 1, kay Prospect, kahit na offbeat. Binase ko sa content nung band. Kaso yung round 2, kasi hindi ko na naintindihan yung kay Prospect kasi medyo nabubulol. Kaya binigay ko kay Ronzi yung round 2. Round 3, mas okay yung kay Ronzi. Kaya binigay ko yung round 3 kay Ronzi. Benign Royal Blood Music Session. Ang boto ko, binigay ko kay Prospect. Kasi, sa una siya, kuha niya yung una eh, tapos yung pangalawa siya naman, si Ronzi. Tapos pangatlo siya ulit. Kaya yun, kay Prospect. Ayaw, sa kanin, Vigilante Family. Binoto ko yung kay Ronzi kasi round 1 kay Prospect pero siyempre varsity sa kanya, di ba? Pero yung round 2 nakuha ni Ronzi tapos yung round 3. Saka hawak niya yung crowd, wala tayong magagawa, ganun talaga, di ba? Kaya Ronzi. Yung check, chemical, pagkasinan Bright Music, Public Army, binasa ko na lang sa pagsabay sa beat kasi mas maganda kasi pakinggan yung siulat ko sabay sa beat. Tapos, yung round 1 kasi, hindi ko naintindihan masyado yung bitaw niya na parang walang connect. Tapos round 2, round 3, kay Ronzi. Round 1 kay Prospect, round 2, round 3 kay Ronzi. Okay.